ko sa iyo. Kano yan? Kano? Ah, Kano? Liliit naman. oo. Ito nga. Black crust pizza. Hmm. Sarap. Masarap. Mahal-mahal. Kano nga? 280. Yan lang. Kain na kayo. Kain na. 280, dalawa. Yung may salalaan ko iba. 150. Yung mahal. Itim yung kanya. May uling. Ha? May uling. May uling? Linagyan nila ng uling? Ha? Oo, kaya nga tinawag na black crust pizza. Yung uling sa araw, yung pub. Hindi na makain. Gawa nga sa uling. Anong flavor yung isa? May one take one nga. 280. Nga. Parehong scan? Hmm. Ibang flavor sana ah. Hindi mo. Pwede naman.